Sa video na ito, makikita ang sabunutan ng ilang kabataan sa labas ng isang simbahan sa Daet, Camarines Norte kaninang madaling araw. Makikita rin sa video ang mabilis na pagresponde ng pulisya. Pero ang ginawang pag-awat ng otoridad hindi nakapalag sa ilang netizens. Ilan sa mga ito, kunestyon ang paraan ng PNP na mapigilan ang insidente. Kaagad naman na nagpalabas ng pahayag ang Daet MPS. Sa kanilang official Facebook page, dumipensa ang nasabing himpilan na walang naging paglabag sa kanilang panig. Ang ginawa umanong paghawak ng kanilang dalawang tauhan sa dalawang kabataan ay naayon sa tamang proseso. Sa kabila ng negatibong komento, nanindigan ng PNP na patuloy na magpapatupad ng mas maigting na pagbabantay sa komunidad lalo na sa mga estratehikong lugar ngayong holiday season. Nakaliwat kanan ang dagsa ng tao. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.